Hey guys, welcome back again to my channel, and for today's vlog, it is another review na naman po ng isang sabon, and successfully natapos ko po ulit ang aking 1 week trial. So guys, kung bago ka sa aking channel, please, please subscribe to my channel and don't forget to click the notification bell para every time na may bago akong upload is updated ka. And guys, this video is not a sponsor. So again guys, bago ko simulan yung vlog na to and yung honest review ko sa sabon na to. So guys, please subscribe to my niece YouTube channel, Hataw Sisteret. So please subscribe po kayo sa channel nila, and yung content po nila is iba-iba din. So try nyo pong panoorin and i-check nyo po. Guys, bago ko ulit simulan yung vlog na to, sobrang pasensya na guys kasi medyo matagal na yung quarantine natin, yung enhanced community quarantine. So as of now, hindi pa rin tayo nakakapagpagupit ng buhok kasi sobrang malago na yung buhok ko. And ayan, ang hirap naman kasing ayusin ngayong ECQ kasi nga medyo sobrang init ng panahon. So ganyan na lang yung nangyayari sa buhok natin. So ayun nga guys. So guys, bago ko simulan yung product na to, is ipapakita ko na. And ito yun guys. So guys, yung product na to is yung Skin Blend Kojic. So short story lang. So guys, dapat kasi may re-review din akong product na under ng brand ng Skin Blend. Kaso yung product na hinahanap ko is hindi ito. Iba yon. So ngayon nga, kasi nga dahil ECQ, so hindi naman tayo pwedeng lumabas at lumayo ng lumayo, kasi hindi naman tayo pwedeng lumayo kasi yung quarantine pass doon lang sa nasasakupan pwedeng gamitin. So ayan, sa malapit dito merong available na Skin Blend, pero yung available na variant is yung Kojic. So ito yung sinubukan ko. And guys, ito na nga, ito yung packaging niya. So pag Kojic kasi, alam niyo na, so karamihan naman or kapag nakakakita kayo sa ibang brand ng Kojic is meron talagang babaeng ganito, tapos may imahe or image ng babae, and ayun na nga, ganyan yung kanyang image kapag Kojic type yung kanyang sabon. So guys, ang kanyang packaging is nandito na nga, ayan, makikita na sa unahan na ang brand name and yung type ng sabon, which is Kojic nga. So guys, nasa likod din naman din yung description or yung kiniklaim ng product na to. And ayan, nandito din sa likod yung barcode. And nasa ilalim naman guys, yung kanyang manufactured and expiration date, which is mag-expired ng 2021. So matagal pa. So papasahin ko na guys sa inyo. So guys, babasahin ko na yung kiniklaim ng product na to. Description: the combined power of kojic acid and papaya enzyme will give you a younger looking skin that is smooth and vibrant. Kojic acid herbal lightening soap will effectively remove dead skin cells and restore the natural moisture of the skin. Notice the difference in 2 weeks after regular use. So guys, dahil nga yung ating trial is 1 week lang, so based naman sa paggamit ko guys, ibibigay ko sa inyo mamaya yung aking result na nangyari sa akin sa 1 week trial ay yung mga nangyari. And ayun na nga guys, nakalagay din dito yung direction nila na use product by lathering up and applying to wet face and body, leave product for at least 3 minutes, rinsing properly. So ayun na nga guys, so nabasa ko na lahat ng kiniklaim ng product na to and yung mga information dun sa packaging. And guys, ipapakita ko na sa inyo yung natitirang sabon ng Skin Blend Kojic na to. So ito na guys. Ayan. Ito na guys yung natitirang sabon sa Kojic na to. Sa 1 week trial na ginawa ko guys, ito na lang yung natira. As in ganitong medyo may kaliitan na. Kasi minsan kasi kapag nag-review ko ng product, yung kalahati lang ng sabon talaga yung natitira. And ito ngayon, ito na yung natira. So 1/4 na siya nung kalahati. Yun na nga. Kasi guys, sasabihin ko sa inyo kung bakit. Doon guys, doon sa sa sabon na to, while using this soap, sobrang sarap niyang gamitin dahil yung sabon na to is hindi siya tulad ng ibang Kojic, which is yung ibang Kojic kasi is harsh
sa skin. I mean, mahapde. No, kapag umaabot ng 1 minute, mahapde na. Masakit sa balat. So guys, ibahin nyo itong skin blend Kojic kasi sobrang hindi siya harsh sa skin. So ibig sabihin mild lang ito para sa akin kasi ako nga sensitive skin. So nagustuhan ko yung sabon na to. And ayun, habang ginagamit mo siya guys, sobrang bula ng sabon. And guys, napansin ko sa sabon na to, iba yung amoy nito. As in, ito yung Kojic na sa mga nasubukan kong Kojic type na sabon, ito yung, I think, kung may naalalaman man ako, pero parang wala. Pero ito yung pinakamabangong Kojic na nasubukan ko, ang brand ng Skin Blend. So, mabango yung sabon na to guys, as in, yun nga lang, kapag pinapahin mo siya, medyo nawawala yung amoy niya. Kasi nga, siguro nababasa na kaya ganun. Pero, guys, ang bango ng sabon na to. Parang siyang amoy ng prutas na Four Seasons. Basta yung ganun. Basta mabango siya, guys. And, ayun. Guys, based naman sa aking paggamit nung sa loob ng 1 week trial nung sabon na to, nung unang beses kong sinubukan, medyo parang nag-react yata yung balat ko kasi noong unang gamit ko may mga lumabas na tigawan. Yung tigawan na to is yung mga maliliit na mayroong maliliit lang siya guys na ito kasi yung karaniwang nangyayari sa akin talaga kapag nag-review ng Kojic type, nagkakaroon ako ng pimple. Yung minsan nga dito lagi siyang pag Kojic type, tinandaan ko na talaga minsan talaga dito siyang tinutubuan sa ganito sa may leeg, yung maliliit na tigawat na may mga whiteheads na alam mo yun, pag nakita mo titirisin, ang sarap titirisin. Pero ay nga, tip ulit, wag na wag yung titirisin ang anumang tigawat sa inyong mukha kasi baka mag-cause lalo yan ng scars or yung dark spot, ganyan, acne spot, ganyan. So, ayun na nga guys, ang ginawa ko naman kasi is ganun na nga, and huwag nyo nga gayahin. So, ayan, may nilalagay naman din kasi ako sa tigawan ko kapag mayroong papasibula or yung medyo-medyo kalakihan na, may nilalagay naman po ako sa tigawan. So, or gagawa nila ako ng separate video dun sa mga pantanggal ko sa tigawan. So, ayun na nga, bumalik tayo dun sa sabon. And, ayun na nga guys, first use ganun nga yung nangyari sa akin. And, ayun, kinontinue ko na lang. So, ayun, dumating naman sa pangatlong araw na paggamit ko, nawawala na yung tigawat ko. And, feeling ko parang nahihiyang agad yung mukha ko. Kasi, guys, sa totoo lang talaga, pag Kojic type talaga, hindi ako nakakasiguradong nahihiyang yung balat ko. Kung may na-review man akong mga Kojic type na sa past vlog ko, naging effective din yon kasi nahihiyang din ako. Yun nga lang, ibang Kojic type na na-review ko is Pinkulady lang, which is naging nahiyang talaga kasi hindi naman siya harsh sa balat. So ngayon nga, ito na ngang Skin Blend Kojic na nahiyang ako sa 1 week trial na ginawa kong to. Kasi nung una lang naman siya nag-react and sa mga sumunod na araw, naging kumbaga, naging ano na siya, compatible na sa skin ko yung skin blend na to. And ayun, sobrang ganda ng sabon na to. Kasi guys, ito na nga sinasabi ko sa inyo, kapag ang sabon ay talagang nakaka-light. Ang napansin ko talaga dito guys, sa 1 week trial na to, as in ECQ pa, sinabayan pa siya ng ECQ. So, hindi naman talaga nakakalabas ang bahay ngayon. So, ayan, nakakaputi talaga siya ng, ano, ng balat. As in, napansin ko sa sabon na to, nakaka-lighten siya ng skin. So, guys, ang napansin ko lang sa sabon na to, habang ginagamit ko siya ng 1 week trial, may kabilisan siyang matunaw. Yun lang yung napansin ko, aside dun sa mga magandang effect nito ng sabon na to. And, guys, nga pala, i-remind ko lang din sa inyo, yung price nung sabon na to, which is nagkakahalaga siya ng 88.10. Nabili ko lang siya dito malapit sa amin. So, yung pangalan nung store na nabibilhan namin is yung Neighborhood Wholesale. So, hindi ko alam kung saan pa merong ganitong branch. Kasi meron dito sa may San Andres, sa may Santa Ana. Ayan, ang alam ko meron doon. And, eto. At ang alam ko, nabibilan din siguro ito sa supermarket. Kaso nga ngayon nga ay ECQ, so hindi ko alam kung open yung supermarket ngayon. Kasi minsan doon merong available ng ganitong skin blend product. So ayun na nga guys, ayun yung mga nangyari sa akin. And masasabi ko naman guys, maganda yung Kojic na to.
para sa akin, sensitive skin type po ako. And nahiyang naman ako sa sabon na to. And nagustuhan ko yung effect ng sabon na to sa paggamit. Gusto ko siyang i-recommend sa inyo kasi ako nga ay sensitive skin pero nagamit ko siya for 1 week. Kasi nga, based sa aking paggamit, hindi naman siya harsh, hindi siya mahabde, hindi siya masakit sa skin. And ay na nga, masarap siyang gamitin kasi nga hindi siya yung type ng Kojic na matapang. So mild lang yung sabon na to. And guys, ayun pa, ang sarap-sarap niyang gamitin kasi gawa nung amoy niya, napakabango ng amoy. And ayun na nga guys, kung bibigyan ko siya ng rate, so bibigyan ko siya ng 9 out of 10. In terms of whitening naman, yung ang nire-review natin, so ayan, I can say na effective yung sabon na to dun pa lang sa 1 week trial kasi nakitaan ko siya. As in, nakakapag-palighten siya dito, lalo na makikitaan mo siya pag, lalo na guys, sa katawan, dun sa natatakpan ng damit. Sa chan, sa dito, sa basta sa buong katawan, makikitaan mo siya ng before and after. As in, and ayun nga, sabi ko naman sa inyo, nakakapag-palighten talaga siya ng, ulit-ulit ako, basta nakakapag-palighten siya guys ng balat, ang Kojic na to. So if you want to try, try nyo pong subukan kasi hindi naman siya masakit sa balat. So guys, yun na lang yung mabibigay ko, and sana guys, makatulong yung review ko sa product na to kasi para sa akin okay siya and thumbs up siya para sa akin. So hindi guys, kung bago ka ulit sa aking channel, please subscribe to my channel and don't forget to click the notification bell para every time na may bago kong upload is updated ka. Shout out again sa aking niece sa yung kanilang YouTube channel. Please subscribe to her channel po guys. So ipapakita ko na lang ulit sa screen. And guys, thank you. Bye-bye.